lahat mga boss at salamat sa inyong panonood sa ating video mga boss. At ngayon mga boss ay meron tayong troubleshoot. Ito mga boss minsan hindi ayaw mag-start sa 12 valve na makina ito mga boss, multi-cam. Ang concern kasi na may-ari ito mga boss ay minsan nag-i-start siya, minsan ayaw, wala siyang kuryente. Napunta doon sa starter. Yun mga boss, oh. Yan. Kita mo yung mga boss, i-start natin. Yan. Kanina talagang wala siyang cranking, hindi katulad ngayon ay nagka-crank siya. Yan o. Yan yung mga boss. Minsan ayaw siyang magbigay ng kuryente. Pag ganitong sistema mga boss ay baybayin natin kuryente ng ng papuntang spark plug starter. Pag mga K6A mga boss, F6A, itong kulay black stripe na dilaw, ito yung papuntang starter. Ano natin malalaman na starter tong wire na ito mga boss, at lagyan natin ng tester itong wire na mismo. Yan, dapat pag i-start natin mga boss ay magkakaroon siya ng kuryente ha. Subukan natin mga boss. Itong itim na may stripe na yellow, tingnan yung mga boss. Nagkakaroon siya ng kuryente papunta doon. Ito ang labas niyan dito mga boss, na yung kulay itim. Itong kulay itim ito ang labas niya ay ganoon pa rin ang kulay itim na may stripe na dilaw. Ito yung labas niya. Ngayon puntahan natin dito sa bandang starter, kasi may napansin ako dito mga boss. May napansin kasi ako dito mga boss, mas talagang maluwag yung negative ng battery niya. So makapansin nyo mga boss ay nilagyan nila ng pako. Yun o. At ayusin mo natin ito mga boss. At mahigpit itong mga terminal na galing dito sa battery para makakuha siya ng magandang kuryente or ground. Kita natin ang todo. Yan. Yan mga boss, mahigpit na. At hindi katulad kanina mga boss ay magkalaw mo yung terminal niya. Ngayon subukan natin mga boss na i-crank kung hindi ba siya pumapalya minsan. Dapat may cranking siya mga boss. Minsan kasi ito ay talagang ayaw niya mag-crank. Itong kulay itim na to ay ayaw niya bigyan ng kuryente papunta doon sa starter. Ngayon parang okay ito mga boss. At yun lang naman gagawin yung mga boss ay pag halimbawa no click siya,
pagka mga F6A, hanapin nyo lang yung itong wire na ito mga boss, itim na may stripe na dilaw. Ito yung mapunta ng starter. Kung mag-troubleshoot, mag-encounter kayo ng ganitong trouble mga boss, ay yun lang gagawin nyo. Pag wala siyang click, hanapin nyo lang yung kulay itim na may stripe na dilaw. Ito yung mapuntang starter. Baka naglo-lost lang siya mga boss dito sa socket or doon sa solenoid mismo, or naputol lang kanyang wire mga boss, or possible sa fuse pag wala siyang cranking mga boss. At kunin ko yung ano mga boss, yung susi niya. Wala siyang contact. Ngayon, nakita na natin mga boss na na-prove natin na may wala talaga siyang contact. Ngayon, subukan natin na testiran kung nakaroon na siya ng kuryente dito. Nawawala yung power niya. So, wala. Nawawala yung ground ng starter. Kaya dapat mayroon tong negative. Ito wala. Punta natin dun sa starter mismo. Yung wire na to. Pwede natin lang linisin. Linisin natin. Ipain natin yung sakit, kasi yung minsan yung sakit mga boss ay luluwag to sa katagalan. Kaya ito siguro ang problema niya, na naglo-lost ang kanyang wire or kuryente galing doon sa ignition switch. Subukan natin yung ano mga boss ilagay. Dapat ito mga boss, nakita ko na medyo maluwag na yung socket niya mga boss, kinagamitan dun sa solenoid kung sa ilalim. Ito mga boss, yung socket na to hindi makita masyado. Yung socket na yan, kita yung mga boss yan, medyo may flea siya. Tingnan mo. Tingnan natin, galawin natin. Gumagalaw siya. Pero subukan pa rin natin mga boss na ikabit itong wire na nililinis natin kung maayos na kanyang kontak. Kung babalik pa rin siya sa dati mga boss, ay kailangan natin magpalit ng solenoid. Tapos ipasok na natin. Subukan natin i-start. Ngayon boss, subukan natin. Tester ay hindi siya nag-negative. Ibig sabihin mga boss, wala siyang ground. Kasi dapat meron siyang ground, tapos susuplayan siya na ignition ng kuryente ngayon. Yan. Ngayon, nakita na natin ng mga boss na pag wala siyang negative, tingnan natin dun sa or wire na medyo naputol or nagkaroon ng lamat. Ito yung basehan natin na dapat pag tusok natin ng tester ay meron siyang negative. Ibig sabihin mga boss ay buo ang kanyang linya or papunta doon sa solenoid, wala siyang problema. Kanina mga boss kasi pag testing natin ay wala siyang ground, ibig sabihin hindi mo ilaw yung negative. Kaya nakita natin yung problema doon na naglo-lost yung kanyang pin ng solenoid mga boss. At mga boss, kung babalik pa siya ngayon at sasabihin ko na may-ari na palit tayo ng starter solenoid mga boss. At hanggang dito lang ang video natin mga boss, at patuloy pa tayo mag-share ng kaalaman patungkol sa
problema o solusyon ng inyong mga sasakyan mga boss at don't be a parts changer.